Natatakot ka ba na baka ma-hack ang Facebook account mo lalo na sa panahon ngayon? Ang ipapakita natin ay ilan sa mga dahilan kung bakit madaling ma-hack ang ating Facebook account dahil sa mababa at mahinang security ng ating account. Ngayon, iset natin ang ating Facebook account para hindi ito basta-basta ma-hack ng kahit sino man. Okay, now start tayo ngayon guys. Dito tayo sa Facebook app. Click natin tong Facebook app. Then, sa menu tayo, yung tatlong guhit dito sa right side. Click. Ngayon, hanapin natin yung settings and privacy. Click. Hanapin natin yung settings. Click. And then, password and security dito siya. Okay, click natin. Tapos, dito tayo sa check your important security settings. Click. Ayan, nandito na tayo guys. Seset natin tong tatlong to. Sa akin, yung password ko is strong. So, hindi ko na siya gagalawin. Pero kung gusto nyo palitan yung password nyo, i-click nyo lang yan. Then, change password. Okay, back tayo. Dito tayo sa login alerts are on. Kailangan enable natin lahat dito para maka-receive tayo ng message galing kay Facebook kung sakaling may mag-attempt na mag-login sa ating account. So, i-click natin yan. Enable natin lahat ng tatlo. Ayan. So, back tayo. Dito tayo ngayon sa turn on two-factor authentication. Ito ang pinaka-importante sa lahat, guys. Kailangan dahil kapag na-notice ni Facebook na may nag-attempt na mag-login sa iyong Facebook account mula sa ibang device o browser na di kilala ay manghihingi si Facebook ng verification code para mabuksan ito. Ang verification code na ito ipapadala sa inyo depende sa pipiliin ninyong code. So, iset natin siya guys. Click natin itong turn on two-factor authentication. Ayan. Tapos, get started. Ayan. Dito siya guys. Ayan, pupili tayo dito sa tatlong ito. So, sa akin, ang pipiliin ko ay itong text message. Ayan. Ibig sabihin, kung may mag-attempt na buksan ang aking Facebook account, ay magpapadala sa akin si Facebook ng verification code. So, i-click ko siya guys, text message. Then, continue. Ayan, nag-message si Facebook sa akin yan ngayon. I-continue natin. Antayin lang natin siya guys. Tayin natin yung verification code. Medyo matagal. 15 minutes. 3 days later. 2,000 years later. Ayan, eto na siya. 875238. 875238. Ayan, sorry. On natin. Then continue. Ayan. Wilson working this and brief notice. Ayan, ayan na siya guys. So, done na tayo. Okay, well done guys.